Subaybay sa Facebook. Kumusta po kayong lahat? Oo, sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Siyempre tayo ay napapakinggan DCGB Legazpi sa Facebook Live ng DCGB sa 98.5 OKFM Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin in Paracale, of course sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So mission to help restore the health of people. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit, o kaya kayong mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, it's the HCI, CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Kaya naman, sobrang busy tayo. Na-busy tayo mula nang na-prove ng mga tao na napakaganda talaga ng epekto ng tulong na ginagawa ng ating HCI Power Trio. Okay, kung may tanong, pwede kayo magtanong. Ito yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Hello kay Ma'am Delia Villanueva. Okay, so patuloy tayo ngayon. And of course, sa mga listeners natin, subukan nyo po ang bisa ng ating Power Trio. Kaya nga marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Good evening, Ma'am Floriden Kalimlim. At sino kayong isang nakamonitor? And of course, sa lahat ng mga nakikinig sa radyo, kasi iba-ibang radio station po ang makakapakinig nitong ating programa. Oo, hello sa inyong lahat. And of course, doon sa kanina pa lang, sobrang busy talaga. Na-busy tayo mula nung 'di ba, yung election time. Akala mo naging watcher ako. Hindi po, maraming mga bumibili ng ating product. Akalain mo yan, maraming tao kasi siyempre nang bumagsak yung buying power ng mga tao, nalilimit talaga yung nila, yung kanilang pagbili, paggastos, kasi wala na nga, ang dami nawalan ng trabaho, di ba? Because of COVID. Oo, at marami siyempre yung gustong bumili pa ng ating product, kaya lang wala na nga pambili. Kaya doon, sabi ko nga doon sa mga nag-claim na sila magkakaroon ng pera ng May 7, 8, 9 daw. Sabi ko, matuto kayong mag-invest on health. Hindi puro gastos, ha? Hindi puro gastos, kailangang matuto tayo mag-invest on health. Tandaan, health is wealth. Oo, hindi ka na magiging masaya kung may mga karamdaman ka, umiinom ka ng mga gamot, pero andyan ang iyong sakit, o diba? Paano magtatrabaho kung marami tayong bit-bit na karamdaman? So, a lot of people, sabi nga yung iba, katulad niyan si Ma'am Delia noon, yung sahod niya, pambili lang ng maintenance, synthetic na mga drugs. Akalain mo yan, what an experience, kasi sinabihan na siya ng doctor, lifetime yung gamutan. So, kailangan magtrabaho para pambili ng gamot. Nabago yung buhay ni Ma'am Delia Villanueva nung, nung nakilala niya. Imagine ilang taon din siya na umiinom ng mga synthetic na drugs. Kasi, yun na nga, dahil sa kanyang mga sakit, kasama na doon yung kanyang sa puso. Ano bang tawag doon? Heart disease. Oo, meron siyang chronic heart disease. Opo. Pero yan, nawala lahat. Nawala lahat
na mag-take siya ng CMD, lalo ngayon na siya ay alagang power trio. Hindi lang yung power trio, kasama na rin yung ating CR juice. Kaya iba na yung nangyari. Hindi na niya kailangang mag-empleyo para may sahod na pambili ng kanyang mga maintenance. O, di ba? Dahil na-prove niya na maganda talaga yung product natin at nakakatulong, ginawa rin yung negosyo. Kaya ayan ngayon, naging negosyante at gumanda ang buhay nila. Hindi lang yung health ang natulungan, pati yung bulsa, pati yung kabuhayan. Kaya doon sa may mga problema, may mga problema rin, hindi lang sa may mga problema sa kalusugan, kung kayo may mga problema sa kabuhayan, join our group. Actually, ina-announce ko na yun na kailangan natin ng mga marketing agent. Asan na ba yung aking kodigo dito? Kailangan natin ng mga marketing agent, 18 years old and above. Pwede kayo, basta gusto nyo umasenso ha, hindi kailangan dito yung college graduate ka, even high school graduate. Submit your resume with photocopy of valid ID sa mga CMD offices. I-address na lang sa manager ng CMD office na pwede nyo i-submit. Yung mga i-announce ko na CMD Center, pwede kayong mag-submit doon. Opo, sabi ni Ma'am Delia, yes po ma'am, 33 years po akong umiinom ng gamot. Ayan, power trio din daw talaga. At sa inyong lahat ng mga nag-motivate. Akalain mo yan na bago. Para, alam mo, mas matindi ka, Ma'am Del. Kasi 33 years yung kang na umiinom ng gamot at sinabihan ka ng lifetime ang gamutan. Kasi yung anak ko, si Nurse Giancarlo, 'di ba, 17 years old siya nang pinatake ko ng product. Pero 13 years lang. 13 years si Nurse Giancarlo na sinabihan na rin ng doktor, lifetime ang gamutan. 'Di ba? Pwede pa lang hindi lifetime. May paraan para ma-restore uli yung ating mga health. Kaya sa lahat ng may mga problema sa kalusugan, subukan nyo lang yung aming power trio at ma-experience nyo how amazing is it na gumamit tayo ng isang natural na produkto. Hindi kailangang masira yung kidney para gumanda ang health ninyo. Rin kayo, mangarap kayo na ma-restore kayo the natural way. How about that? Yung bang pag sineryoso nyo kasi yung pag-take ng product at itinama yung lifestyle, you will also experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam. Ang sarap. 'Di ba? Yung bang hindi ka na nagwo-worry about your health. So you can do a lot of things. You can help a lot of people pag tayo po ay healthy. And by the way, announcement muna pala ha. Basta yung mga gusto mag-join sa gusto maging mga marketing agent natin, submit your resume or bio data with photocopy of photocopy of valid ID and 2x2 picture, latest 2x2 picture. I-evaluate ko yan. Mag-i-interview ang iyong lingkod at mag-undergo training for those people na pwede namin kunin. Opo, kami seryoso na makatulong, magkaroon ng hanap buhay yung mga interesado. Kasi dito, nung na-prove talaga namin na maganda yung produkto, we started reaching out people. Ako in my case not to do the business but to help people. For you to experience what we've experienced. Alam niyo po, dun kami binless ni Lord. Good health, kabuhayan, which is marami na ngayon. Ordinary people now earning extraordinary income. Kayo, gusto nyo rin ba? 'Di ba? So, eto yung series of event na pwedeng maka-attend ang mga natin. Yung mga listener, please attend our health and wellness seminar. May 25, saan ba yan? Sa Naga City. Big's Diner in Naga City, 9:30 a.m. Yung Big's Diner sa Santa Cruz, Naga City, katabi lang ng CMD Center in Naga City. And then, May 25 yun May 27, doon kami sa Jose Panganiban, Camarines Norte, 9:30 a.m. din po. And May 28 sa Juice Cells Garden and Tourist Inn,
9:30 a.m. po yan sa Barangay 7, Daet, Camarines Norte. And May 29, doon naman sa Labo, Sunday po yan, 9:30 a.m. at Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Kailangan lang talagang maka-attend. No? Katulad kanina, may tumatawag sa akin, puputulan ng paa yung kanyang nanay who is 64 years old. Akalain mo yan, diabetic ko. Opo, nangitim na yung paa. Yun naman talaga yung protocol pag talagang sa hospital. Putol paa. O, di ba? Putol paa. Pero sinendan ko siya ng picture ng mga desperado rin na namanis ng ating product, hindi naputulan ng paa. Oo. Kaya doon sa mga, actually yung mga natulungan ng product natin, na-prove ninyo yung kagandahan ng ating product. Mag-share po tayo. Tumulong tayo sa mga tao by spreading the good news na merong mga produkto, natural na produkto, pwedeng makatulong sa atin. At kanina rin, yung isa ditong bumili, sabi niya, alam mo ma'am, ako yung noon na tumatawag sa iyo, nagme-message sa iyo, na yung anak niya laging may asthma. Bata pa nun, baby pa nun. Sabi ko, kumusta na ngayon? Yung anak mo, ma'am, hindi na siya inaatake ng asthma. Kaya doon sa may mga gano'n na cases, ay nako, kung magtatanong kayo ano-anong mga sakit ang pwedeng matulungan ng ating produkto from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Tandaan, pag sinabi Power Trio, it's the HCI, CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Pero for the meantime, ito, matindi to, asthma ha. Sinabihan na rin siya ng doktor, lifetime ang gamutan. O, diba? Wag naman ganon, o, diba? Pero ito, pakinggan po natin ang kanyang kwento. Okay, igwagirari ako din sa rang bisita. Magayon mo napigadang ugkuan sa iyang testimony. Pero siya na lang po ang mag-istorya. Good afternoon, ma'am. Ano po ang pangalan mo, edad at tagasain? Good afternoon po. Jama Reynas po. Tagasain. Tagaligaspi po. 21 years old. Uy, akion pa ini o magayon-gayon. Kunyan, Tagalog tayo ha. Kumisan may mga listeners na Tagalog. Ano yung health problems mo nang nag-take ka ng aming produkto, CMD? Ano po, ang pinaka-main po is asthmatic po kasi talaga ako. Siguro, since elementary, tapos nasa blood na din po siguro kasi, passed down na din siguro yung asthma. May history. Tsaka po nagpapuyat din. Ilan yung edad mo nung nagkaroon ka ng asthma? Bata pa po. Hindi ko man po sigurado. Ikaw ba naka-experience ka nung balik-balik sa ospital at sige inom ng gamot? Opo. May nga po, 3 times, 6 months lang ang pagitan niya. So, pinakamalala ko na pagbalik-balik sa hospital. Nako-confine ka? Opo. Mga 3 days, 3 nights na ang pinaka-maikli nun. So, grabe ang experience mo, mula maliit ka pa, may asthma na, balik-balik at maraming iniinom na gamot. Kumusta naman? Ano yung experience mo na mag-take ka ng aming product? Pero ikwenta mo, ano mga products ang nainom mong produkto natin? That may minamaintain kasi, sabi ng doctor, for life na ang medicine ko na Avamis, tsaka Seretide inhaler, tapos anti-asthma, anti-allergy, tapos sa mga vaccines, tapos mga tablets na intake. Pero nung na-encourage din si mama mag-member, CMD, tsaka yung CBF. Tapos lately, nag-start na din ako nung juice. Ilang days mo na-experience yung pagbabago sa health mo nang mag-take ka, lalo na yung ating HCI CMD?
Maano na din siya kasi nung simula nung nag-start ako, binabawasan ko na yung mga medicines ko. Tapos, mga isang taon na din siguro na, or more than 1 year na akong nag-expire na lang yung mga medicines ko kasi hindi ko na ginamit. Nababalik ko ba ng ospital? Hindi na po, hindi na. So, akalain mo yan na. So, sa ngayon, ikaw ay magre-review. Oo. At nakikita ko naman sa'yo, nag-glow ka ngayon. Ituloy-tuloy mo lang yung paggamit ng ating products, lalo yung tatlo, perfect combination. At may experience mo talaga na it's really very amazing na hindi ka basta-basta babagsak niyan. Okay, magbabaon ka ha. At saka, anong message mo na mai-share mo sa mga listeners na, kasi marami ngayon talaga may asthma, puro gamot, nakakaawa talaga sila. Anong inspiring message mo sa kanila? Para sa mga students din na katulad ko na maging health conscious din sila na very helpful talaga ang CMD when it comes to health and pagdating sa studies na din kasi kapag hindi maganda ang state ng katawan, hindi ka rin makapag-aral ng maayos. So, huwag kayong matakot na itry. Ano bang tinapos mo? Accountancy po. So, later on magiging accountant ka. Ilang buwan ba yung review? 5 to 6 months po. Okay, good luck sa iyo ha. Pero kunin ko uli ang pangalan mo. Gemma Reynas po. Yan, thank you very much. Ayan, sa mga listeners natin, how amazing is our Power Trio. Grabe, ang ginagawa, di ba? Hello, good evening, Sir Pedro Villanueva. O, itong nagtatanong, taga Paracali, okay lang po ba? 60 ml lang na produkto mo na ang bibilhin. Okay po. O, wala lang 60 ml, 65 ml po. Oo, yan. Yan. So, anyway, sa mga listeners natin, calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyong pahirapan ang inyong mga sarili. Try our Power Trio. Bali, ano na tayo dito? Ako, 18 years. 18 years na akong user ng ating product. Minsan may nagtanong, ma'am, hindi ba, hindi ba kami ma-overdose? Kung matagal na kaming gumagamit ng produkto nyo, walang overdose. Why? These are nutrients na kailangan ng ating katawan. O, di ba, mga natural. Tandaan, ang katawan natin ay nature. Tugma tayo sa mga natural na produkto. Hindi tayo tugma sa mga chemicals. Kaya marami ngayon talagang natututo ng mag-try ng mga alternative na paraan. Mga natural. Because sa mga listeners natin, ang katawan natin may kakayahan mag-repair. Pero kailangan niyang maibigay natin sa katawan natin yung kailangan niya para yung built-in na mga doktor sa ating katawan ay magtrabaho at gumanda uli yung health natin. Ano yung mga kailangan ng katawan natin? Number 1, tamang tulog. Kumusta? Nakakatulog pa ba tayo ng maayos? Dati hirap na hirap ako matulog. Ngayon, masarap ang tulog. Diba? And the best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Sabi nyo, paano na nga, problema namin, hindi na kami nakakatulog. Gusto namin matulog, hindi kami nakakatulog. Ay naku, mag-Power Trio kayo. At marirestore pati yung pagtulog ninyo. And of course, tamang nutrition, which is nandyan po yan sa ating Power Trio. Kung hindi na natin nakukuha sa mga pagkain natin araw-araw, yung mga nutrisyon na kailangan ng ating katawan. Kaya nanghihina tayo, ang lumalakas ay karamdaman. Mag-Power Trio po tayo. And of course, ayan, tamang proper exercise. Importante yung nag-exercise tayo, nagpapapawis, very important. At dapat umiinom tayo ng sapat na tubig. Yun ang the best talaga. Dito, ginaguide natin yung mga tao. Kasi karamihan po ng sakit na tao is because of the lifestyle. Ang sakit ng tao, 20% genetic, namana natin, and 80% lifestyle. At whatever our health problems now can be the result of our lifestyle 5 to 20 years ago. Kami, ganun din po ang dahilan bakit bumagsak yung health namin was because of the lifestyle. No, diba? So, grabe.
Nag 15 years na mali yung lifestyle ko. Ang dami kong mali sa lifestyle ko. Bagsak yung aming health. So, puro kami may diferensya. May sakit sa family. Buti na lang ay dumating yung ating Power Trio. Plus of course, yung mga lecture ng ating mga doktor. Natuto kami itama ang lifestyle at gumamit ng mga produkto na tutulong. Na kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng produkto nyo from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Ulitin ko lang, yung gagawin natin na events, dyan sa area ng Camarines Norte, please attend our health and wellness seminar. Kailan yun? May 27, yung May 25 sa Naga City at Big's Diner, 9:30 a.m. Big's Diner, Santa Cruz, Naga City. May 27 sa Jose Panganiban, May 28 doon po sa Daet, Giselle's Garden and Tourist Inn. Araw yan ng Sabado, 9:30 a.m. Giselle's Garden and Tourist Inn. And of course, May 29 sa Labo, 9:30 a.m. at Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. So dito na, yung doon sa mga gusto mga maging marketing agent, submit 18 years old din na ba, basta masipag, basta gustong umasenso, willing to be trained, opo, male or female, di ba? Pwede kayo mag-submit ng inyong resume with photocopy of valid ID and 2x2 picture. Submit sa mga CMD Center. Ito yung mga address ng mga CMD Center natin. Hanapin lang HCI CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front, Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, malapit sa Kasorog Checkpoint. Sa Captain William Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Andyan ni si Ma'am Susan Correa Abais, Susan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa area ng Camarines Sur, andyan si Ma'am Cathy Cecil, Binanuhan, Karamuan, Camsur, CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo, Limanan, Camarines Sur. CMD Center at Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur at Top JC Marketing. Sa L&L Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Andyan din si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stocky Center, San Pedro, Vera Catanduanes, Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes, at sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, painom muna ng tubig, sandali lang po. Okay. Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Kanina kumuha pa lang si Ma'am Jeneline ng mga stocks niya dahil yung mga kabarangay niya doon na talaga sa kanya napupunta. CMD Center at second floor, Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Abia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo.
Christopher Olaso, Millabas, Pilar Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amoy, Comadgad, Casillas, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadgad. And by the way, sa mga taga area ng Castilla, Sorsogon, available na kay Ma'am Wenelin Fuentes ang health analyzer. Pag health analyze, ano na yan, train na yan si Ma'am Wenelin Fuentes. Hanapin lang ang CMD Center sa malapit sa Comadgad, Barangay Hall ng Comadgad. Oo. Ma'am Annabel Makiñana, Danny Bell General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar Sorsogon, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Balabog, Pilar Sorsogon. Ayan, Christopher Olaso, Millabas, Pilar Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon. Of course, sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. At sa second floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City, Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City, Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay, Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay, Ma'am Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at Top GW Hardware. And by the way, sa mga taga Bakakay, available din dyan kay Ma'am Michelle Biascas ang ating health analyzer machine. And of course, yung ating nerve therapy machine available po dyan. Si Sir Jeremias Valia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. And of course, sa second district of Albay, Errol Asuncion, Erson Store Centro, Rapo-Rapo, Albay, Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo, Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 38, Manito, Albay, Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. And of course, yung aking center sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket. Taas po kami ng Denver's Computer Shop, Rowena Neo at Avon Outlet, Labianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay, Lizal Longasa, 4J Drugstore, Banquerohan, Legazpi City, Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi, Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay, sa Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan, Felix Lopez at Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Sabal Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, Ground Floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay, Ma'am Rexy Sardania, Sardinas Store, beside LBC Office, Ginobatan, Ami Canseco sa Kaya Boardwalk Service Center Market Site, UWAS. Susie Dizon sa Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi. CMD Center at Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao, Ma'am Nea Pasinos, San Francisco, Ginobatan, in front Ria Cable TV Office, Memorial Sabasa, Purok 7, Badian, UWAS, Albay. So ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating programa. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. And of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan. Kailangan namin, gusto namin i-share sa inyo the business side of Health Code International. Matatag na company, very effective na mga products. Nako, pwede nyo talagang, sabi nga namin, HCI base is our vehicle to success. Pwede rin po kayong matulungan katulad namin. Okay? Just communicate, reach out for all of us, visit our center,
mag-message kayo sa amin and we will help you. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.